Picking flowers of malunggay. Ang luto dere ma. Sabawan. Sabawan lang. Kalot lang yun doon yan. Oh, malimak man ah. Maraming bulaklak. Sorry. Damo ng buyak mo. Basa na ako. Pesa. Daw mo. Boy mo. Atong may ay balang. Nabali. Sila ka itanom ta. Ito po man ah. Ito na. Ang mabalik po. Yan sige. Yan. Pa. Sana balik.
Naurutan na. Inama. Hindi ano tanan. Itatanim na lang ang naputol. Ito. Ito pa oh. Na. Ayan. So, hihimayin na po namin ito para lutuin. Some calamansi here. Puro pa maliliit. Maghanap ako ng pwede nang kunin. Yan meron. Wait lang po. Kunin ko muna. Ito pa lang nakuha ko. Pwede na siguro to sa bulaklak ng malunggay. Na lang. Tanggalan ng ulo. Si Cyrus bungi dirigang. Nagpakulo na po ng tubig na merong sibuyas, kaya ready na po ilagay ang dilis na pinagtanggalan namin ng ulo at tiyan para hindi naman mapait yung sinabawan namin or bulang lang. Kumulo na po yung dilis. Pwede na pong ilagay yung bulaklak ng malunggay. Yan. Simpleng ulam pero masustansya. Tayin lang pong kumulo at timplahan. Finish.